Ang hirap naman. Ang daming choices. Isa ka ba sa mga tinatawag na fickle-minded o isang taong pabago-bago ang isip? O kaya naman isang taong indecisive na hindi makapagdesisyon ng kahit ano sa buhay? Paano nga ba nalalaman ng good and sound decision? Huwag nang mag-worry kasangbahay dahil hindi naman talaga madali ang mag-decide, lalo na kung ito ay isang life-altering o life-changing decision. Kaya naman stay tuned and we'll provide you with helpful tips and information. Ayon sa mga experts, ang isang average person makes approximately 35,000 decisions a day. Kaya naman hindi maiwasan na makaramdam ng stress sa harap ng difficult situations na nangangailangan ng isang maayos na desisyon. Relax. Take your time. Hindi sa lahat ng pagkakataon o sitwasyon ay kailangang magmadali sa pagde-decide. If you have the luxury of time, wika nga, take a long walk upang makapag-isip-isip sa isang lugar na tahimik and away from distractions. Remember na kailangan ng isang clear mind upang makapag-focus sa dapat na maging desisyon. More is not always merrier. Sa isang pag-aaral, napag-alaman na ang mga tao sa Western countries, partikular na sa US, ay nakararanas ng tinatawag na choice overload. Ayon kay Adam Bromberg ng Cornell's Food and Brand Lab, ang isang average person ay gumagawa ng humigit kumulang sa 200 food-related decisions sa isang araw lang. Keep it simple and do not overthink. Lalo na sa mga everyday decision-making, hindi kailangang pag-isipan ng matagalang mga bagay na araw-araw mo nang ginagawa. Deciding what to eat at kung ano ang iyong isusuot. Smaller decision-making na hindi kailangang pag-isipan pa ng malalim. Tandaan na ang overthinking ay lubhang nakakapagod. Ang major and life-changing decisions ay nangangailangan ng mas masusing pag-iisip. Ayon sa mga psychologists, ang education, career, relationships, at mga bagay patungkol sa finances tulad ng investments at pagbili ng bahay at ilan sa mga major decisions in life. Sa mga ganitong sitwasyon, timbangin ang pros and cons. Sit down at i-itemize ang iyong choices at saka isulat ang mga advantages at disadvantages ng bawat isa to narrow down your choices. Sa ganitong strategy, mas magiging sigurado ka sa iyong magiging desisyon. Kaya naman minsan, papel at panulat lang ang katapat upang makapag-come up ng intelligent at sound decision. Isa sa dahilan ng indecisiveness ay ang lack of self-confidence at ang palagi ng pagkukumpara sa iba ng iyong mga desisyon at mga ginagawa. Always remember na you are unique at ang iyong sitwasyon kadalasan ay iba sa iba. Although it's always good to have a friend to confide in, kaibigan, mahal sa buhay, whom you trust to give you an unbiased advice, maigi pa rin na mayroon kang sarili mong opinyon at desisyon. At syempre, the best pa rin ang pagtitiwala sa Diyos. To give your complete trust to the Almighty is the wisest decision you can ever make. Start your day right with a short prayer. Hilingin natin ang gabay ng Diyos palagi at makakasigurado tayong hindi niya tayo pababayaan. Yan ang aming tips para sa inyo mga kasangbahay. Keep tuning in. You can do it!